Mga ka-Disciple, minsan ba napapaisip kayo kung bakit ang daming blessings ni Lord na dumarating kahit hindi naman tayo perfect? At bakit may mga pagkakataong siya mismo ang nagsesend sa atin para maging blessing sa iba? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, December 6, Saturday of the first week of Advent. Ako po si Brother Ai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon, mula sa Matthew 9 verses 35 to 10 verses 1, verses 5a, 6 to 8, makikita natin si Jesus na umiikot sa mga bayan, nagtuturo, nangangaral, nagpapagaling. At nang makita niya ang mga tao, naaawa siya sa kanila dahil para silang mga tupang walang pastol. Kaya tinawag niya ang kanyang mga alagad at binigyan sila ng kapangyarihan, magpagaling, magpalayas ng masamang espiritu at maghatid ng pag-asa. At sinabi niya, "Freely you have received, freely give." Mga ka-Disciple, ang ganda ng heart ni Jesus dito. Hindi siya nagbigay dahil may kapalit. Nagbigay siya dahil nagmamahal siya. At ganun din ang tawag niya sa atin. Kung ano ang libreng natanggap mo, pagpapatawad, second chances, healing, understanding, ibigay mo rin ng libre. Minsan kasi, mas madaling magbigay kapag appreciated tayo. Mas madaling magmahal kapag mahal tayo pabalik. Pero ang totoong discipleship ay ito. Magbigay dahil pinagpapala. Magpatawad dahil pinatawad. Maglingkod dahil una tayong minaal. Reflection question. Sino sa buhay mo ngayon ang hinihingi ni Lord na pagbigyan mo ng kahit konting awa, pasensya o tulong dahil freely mo rin itong natanggap mula sa Kanya? Mga ka-Disciple, ngayong Advent, sana maging daan tayo ng kaginhawaan at grasya sa iba. Dalhin natin ang liwanag ni Jesus kung saan may lungkot, pagod o hopelessness. Ako po si Brother Ai, online for Christ, offline with purpose. God bless!